Hari Roque sa mga exclusive na lugar nagtatago. Palipat-lipat ng pinagtatago ang lugar si dating presidential spokesperson Hari Roque kaya hindi ito maaresto ng PNP CIDG. Kung kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, pwede-pwede na po magpadala na yung mga sa Pilipinas. Gamit po ang SendWave, ang lang ay download ng app. Kumuha na account, lagay niyo ba ang account details niyo at pwede pwede na kayo magpadala sa GCash, Cash Pickup at iba't ibang mga bangos sa Pilipinas. At kapag ginamit niyo pa kayong promo code sa inyong pong unang padala ay makakuha kayo ng karagdagan $20 free credit. Kaya gamitin na si Sendway for all of your remittance fee. Actually, mga kajero, mahuhuli na nila dapat nung biyernes si Roqueta. etong sabi, itong balita ano nangyari? na nangyari. Na-monitor umano ng mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group sa isang lugar si Atty. Harry Roque noong Biyernes, September 20. Ngayon man, hindi na nila inabutan ng puntahan sa lugar. ay kay CIDG Director Police Major General Leo Francisco, nakaalis agad ang dating presidential spokesperson bago pa dumating ang arresting team. Tiniyak naman opisyal na hindi tumitigil ang CIDG sa paghahanap kay Roque nakipag ugnayan na rin sila sa Bureau of Immigration upang alamin kung nakalabas na ito ng bansa. Binabantayan natin to at uh, sa kasamaang palad nung Friday hindi nila ito na abutan. So, so nawawala na lang. So may mga impormasyon tayo na andon pag dumarating yung ating mga tao dahil ito ay hindi kaagad natin napapasok. Uh, mga ito exclusive na mga places. So, talagang medyo nalilate yung ating uh, uh, personnel. So, yun yung hindrance natin na, na or gap na, na experience sa paghanap kay Ator ni Harry Rock. Yun. Ayun. So, parang may ano nga. Parang may tik tik na nagaganap. Natitiktikan si Roketa eh. Mm -hmm. Natitiktikan. O nakakatiktik pala itong si Roketa. Siguro, pag may papasok sa village, syempre nga naman, kasi mahirap nga naman pasukin. Uh, ang gagawin ng ano, kung sino man yung nandoon sa barangay, eh hasabihan na siya. Oo, oh, may papasok na si IDG dito, magtago ka na, ganyan-ganyan. Timbre pala, tik-tik. O, oh, timbre, timbre. Uh Oo. -oh. Salamat. <laughs> uh, kaya medyo hindi siya na ano. Pero, I I'm pretty sure one of these days, eh baka maiisahan niyan si Harry Roque. Alam nyo mga kutsero, kahit gano'ng pakadulas ang palos, eh nahuhuli pa rin yan. Ibang paraan lang. <laughs> Hindi mo lang siya pwedeng dakmain ng gano'n, oh, yung palos. Pero may ibang paraan sa panguhuli ng palos. Kaya mahuli din yan one of these days. Lalo na, he is evading a lawful order of the court. Mm -hmm. Walang ano yun, walang tao dito. Uh, kahit anong sabihin niya, napalusot kahit sabihin niya na hindi naman ako kriminal hindi naman sa kakorte yung kaso ko etc etc it does not matter because it is still a lawful order at sinabi na po ng Supreme Court 'yan ilang beses na po sinasabi ng Supreme Court no sinas napag-usapan na natin 'yan nung nakaraan ilang beses na po sinasabi ng Supreme Court na ang uh, Kongreso ay may implied powers na pwede silang magpa-aresto. implied 'yon sa kanilang trabaho. Wala siyang kawala dito sa disbarment. Yan ang matindi diyan, mga kochero. Disbarment. Kahit nasa ang lugar ka, madidisbar ka. -hmm. -mm. Actually, iba ang ano pa eh, i-demand pa ng Supreme Court na mag-appear siya sa mga hearing. Mm -mm. Eh di kapag ano, nandoon na siya sa Supreme Court, pwede na siyang abangan ng ating CIDG, <laughs> Oo. Balay natin, di ba? Patawag siya ng court. O, mag, magano, mag-file ka ng ano mo. Ng answer mo dito. O, file ka ng answer mo. Kailangan present ka sa hearing, ha? Hindi pwedeng, ano, hindi pwedeng Oo, kailangan harap ka sa amin. So, nag Ang nag-file dito ay si Melvin Matibag. Si attorney din to, eh. Si attorney Melvin Matibag. Naalala niyo yung pinag-usapan natin dati, yung nagsulat ng article tungkol kay Sarah, yung pratinela to si Sarah. <laughs> Siya yun. <laughs> Siya yun, si attorney Melvin Matibag. Dating secretary general ng PDP Laban. Oo, yan. Dating ano yun, sec secgen ng PDP Laban. So a disbarment complaint was filed against former presidential spokesperson Harry Roque over a malicious Facebook post Linking President Ferdinand Marcos Jr. to the viral polburon video. Ito, Kaya ito pala yung reason kung bakit pinadisbar. Yung polburon video. Oo. Ayan. Panorin natin yung, ano, yung interview kay Melvin Matibag. Ayan. Ano yeah. bang act yung sir? No. Unang-una, no, -una, no, we filed this disbarment case as an officer of the court. Alam niyo, kami mga lawyers, Uh, we are given the privilege to practice that law, oh, where there are corresponding responsibilities. Correct. It's enshrined dun sa all the professional responsibility and accountability. Accountability pala. Recently, in update ng Supreme Court yan eh, regarding sa pag-upload, pag-post, uh, pag-repost ng mga sa social media, ng anything. So, this is, I'm uh, doing this to help the judiciary to enrich the, juris, the, jurisprudence para kami ng mga lawyers just like attorney Arnold he will be guided kung ano ba talaga yung ano dito sa rule especially yung sa update ng CPR yung rule 38 na yan so itong pinayin natin na is uh, for us to know to be guided rule ano 38 dapat na behavior namin when it comes to using the social media sa platform Keeping so, a lawyer. So basically, I, yung I, behavior niya sa social media. Tayo. Yes. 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 Siya May mga pinosya. siya. May mga pinos siya. For instance, ito naman, I cannot discuss the entire case to right. to affect the uh, public opinion kasi sa judicial sa, rule sa rules sa sa, sa, aking, sa legal system natin uh -huh. pero malino naman doon yung isa na siguro diyan yung kinapalabas nila yung deep fake nung uh, sinasabi na drug uh, yung pagdag ng droga ng ating presidente so it, it's been established that that is a fake uh, na fake news fake na evidence so tingnan natin kung how the supreme court will uh, appreciate as lawyer, it. So ito po ba dapat magsilbing sa politika? Actually, maganda rin pala na may nag-file. Kasi pwede naman yung gawin na ano, moto ng Supreme Court. Oo. Pero maganda rin na may mag para siguro, para medyo makalabit-kalabit ng konti sa Supreme Court. Mga justices, oy, Baka naman, pakitig na naman itong behavior ng isa abogado. Actually, dapat tinagdagan pa eh. Pati si Glenn Chong. Oo. Uh -huh. But anyway, tuloy natin ito. Behaving as Kasi expert siya sa law eh. Abogado siya. So anything that he will be, will be present, may mga tao na maniniwala o makikinig. So, mas mataas yes. ang aming responsibility as an officer of the court, as a lawyer, kaysa sa ordinary gumagamit ng mga Facebook at na social media. Tama yun. And, Tech Mary Walker was a vulnerability to the game at Ben 5. Lumabas na po yan eh. Nakita talaga na chinect ng ng mga uh, uh, siya na sa free sa deep na lumalabas. Hindi talaga si Paulo Bobo. But that's one only. That's among others. That's the only thing that I can mention kasi lumabas naman yan sa social media. And the proceeding of this barbit, confidential po yan eh. Kaya hindi ko talaga pwede yes, yes, totoo din yung confidential. I cannot even give you a copy of the information. Right. Ayaw po natin yan siya. Okay oh, ganun talaga yon Ganun talaga yon Lahat tayo magagawa. Bawal talaga ilabas yan. It is a secrets It's confidentials. Oo. Oh, di talaga pwedeng ilabas yan. Ngayon mga kutsero, hindi pala, wait, wait, wait. Papakita ko sa inyo sa disbarred lawyers ha, kung makakabalik ba sila. May bago kasing decision. July 13, 2021. Yan. Disbarred lawyers may appeal after five years. Yan. O, uh, ha? Supreme Court to. A lawyer has been disbarred cannot file a petition for judicial clemency within a period of five years from the effective date of disbarment. So five years minimum. Pwede kang mag-appeal. O so appeal pa lang tawag nila, hindi reapply. Applying the guidelines, the court held that Rico Ford's petition failed to show prima facie merit. Ayun, yun lang. So ibig sabihin, dapat within five years, eh ano ka na, behave ka, behave. <laughs> Ayan, in applying for clemency, the petitioners must have complied with the terms of and conditions of all prior disciplinary orders, including orders for restitution, as well as the five-year period to file. That the disbarred lawyer, disbarred lawyer, recognises the wrongfulness and seriousness of his misconduct, for which he or she was disbarred, and that the disbarred, disbarred lawyer has the required integrity and competence to resume the practice of law. I think the requirements are in the na mahigpit. Maigpit yan eh. No. Paano mo po prove that you have re recognized the wrongfulness and seriousness of your misconduct? Di ba? Paano mo po prove yan? Ang hirap yan. Order of restitution. Oh. paano yan? How do you prove that? Requite integrity and competence. How do you prove that? And tagal-tagal mo din nag-practice. Five years. So paano mo po prove yan? Di ba? So, I don't know yet. Hindi ko pa nang pag-aaralan yan. <laughs> Siguro someday mapag-aaralan ko yan. But anyway, going back dito sa ano, this barman, ang sinabi ni attorney Melvin Matibag, dahil nga sa meron silang ATTY sa kanilang pangalan, eh, kapag nagsalita, eh, may bigat. May bigat. Ibig sabihin, kapag nagsalita ang isang abogado, automatic, iniisip agad ng taong bayan na, uy, totoo yung sinasabi niya, na abogado yan. Totoo naman. Totoo naman kasama kasi doon sa ano sa profesyon ng ano pag abogado eh the ano the professionalism and integrity. Oo. At yun yung pinoprotektahan doon. Kaya kapag nagkalat ka ng fake news tapos abogado ka, parang di ba? Parang ang weird, parang ang bisa nga di ba tinatanong natin. Abogado ba talaga 'to? <laughs> di ba? Di ba minsan kapag nagre-react tayo sa mga videos ni Harry Roque, sinasabi, abogado ba talaga 'to? Bakit siya ganyan magsalita? Di ba ganyan sinasabi natin? Kasi nga, dahil meron kang attorney sa pangalan mo at nagkapagtapos ka ng juris doctor at ang profesyon mo ay paglaban ng batas, ay paglaban ng katotohanan, eh, it's expected, di ba? Di ba? It's expected na dapat ikaw ay nagsasabi ng katotohanan, di ba? Doktim His word has to be precise. Kasi lawyer siya eh. Ang words mo are, his words are, are, are precise. Oo, oh, ganon. Hindi <laughs> ba ikaw ngayon nagpapapansin noon mga panahon na yun? Hindi ba, attorney Harry Roque? Ikaw ngayon nagpapapansin noon eh. Hindi ka naman pinapansin. Si Harry Ro si si Digong hindi siya pinapansin. Si Panelo hindi siya pinapansin. Si Sara hindi siya pinapansin. Walang pumapansin kay Harry Roque. So obviously siya yung kailangan magpapansin. Siya yung gumagawa ng pangalan. Eh, sabi pa nga ni Panelo eh, nag lang yan. Di ba sinabi si Harry Roque? Nag-iingay lang yan. Baka desperado sa attention yan. Diba? Sinabi yun niya ni ano, Panelo sa kanya eh. The disbarment case, okay? Complaints of disbarment first and foremost should not be made public. Well, oo, totoo. Totoo na hindi isinas isinas sa publiko ang uh, proseso Ibig sabihin, yung petition, hindi kakalat. Yung petition. Nagkataon, merong press doon. Noong nag-file si Melvin Matibag, eh syempre, kilala naman siguro ng mga press doon si Melvin Matibag. Tinanong, sir, ba't po kayo nandito? Ah, well, eto, magka-file akong disbarment kay Harry Roque. Oh. Sabay nagpatawag, nagpatawag ng press release, ng press con, I doubt. Pero let's say, sabihin natin siya yung nagpatawag ng press con. Dinitalya ba niya yung kaso? Hindi. But anyway, sabi niya, we have to understand that the posting of the video in social media is protected by free speech under the privilege doctrine. It involves a serious disease of a president that deserves an admission or denial. PBBM has, done, has not done either. Okay, the Pulvronic video is also is a national security matter affecting the lives and future of millions of Filipinos. The authenticity and the content of the video deserves widespread discussion. Wow, di, na justify pa niya. No? In any case, it is clear it does not prove that the president is an addict since the video is not capable of showing what is being snorted. Wait. So, inaatrasan nyo na yung sinasabi nyo? Kala ko ba Marcos addict? Tapos ngayon, sasabihin mo, Harry Roque, well, hindi naman napapatunayan na addict ang presidente doon kasi hindi naman nakikita ko ni yung sinisingot eh. Balentong. <laughs> si Hari Roque. Bakit? May disbarment na eh. <laughs> nung, nung, wala pang, nung wala pang birada sa inyo, ang tatapang nyo. Oo, ngayon may birada sa inyo, ganyan ka na. Biglang, hindi naman, hindi naman sigurado kung nagdadrugs eh. Kasi hindi naman nakita ko ano na yung sinisingot eh. <laughs> Pero nung binavlog niya, ano sinasabi niya? Ang presidente natin ay adik. Ay, naku. Sa lahat ng ito, isa lang ang sigurado, pinupulbos ako ng quad committee dahil sa pulboronic video. Ayon na rin ito sa mismo sa mga dating kasamahan ko sa kamera. Ay, excuse mo na lang yan. Walang ano yan. Layo-layo ng issue. Ang issue dito, disbarment mo, bigla mo pinasok si quad ko. Balintong, balintong ka-girl. <laughs> anyway, pangalawa, mga Ojero. Ito sabi niya kasi, free speech under the privileged doctrine eh uh, ito yung sinasabi natin mga cochero eh merong meron tayo yung constitutionally protected na mga speech uh oo -oh. constitutionally protected speech ito po yung sinasabi dun sa bill of rights uh oo -oh. so the freedom of speech speech and expression shall not be something something i forget but anyway um So, yun po yung sinasabi na constitutionally protected speech. Ngayon, mga kutsero, again, the, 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 Bill of Rights or the Constitution is not self-executing. Ibig po sabihin nun, kahit po nakasulat yan sa Constitution, kung wala akong enabling law, kung wala akong enabling law, doon sa nakasulat sa Constitution, hindi, hindi mo siya may execute. Halimbawa, sa konstitusyon natin nakasulat bawal ang political dynasty. Hmm. Nakasulat yun dun ha. Malinaw yun dun. Bawal ang political dynasty. May enabling law ba laban sa political dynasty? Walang batas na kumukontra laban sa political dynasty. May a-apply mo ba yung konstitusyon? Hindi. Bakit? Walang enabling law eh. Walang batas. Ngayon, sa free speech, mga jero guaranteed yan ng ating konstitusyon. Guaranteed yan ang free speech. Pero meron din ho tayong tinatawag na revised penal code. <laughs> meron din tayong tinatawag na revised penal code. Sa revised penal code po, mga kutsero, meron ho tayo doon crime. O, ang tawag ho doon, slander. At ako po doon, libel. Oo. Dalawang magkahiwala yun. Yung slander, nanira ka by words. Yung libel, nanira ka by publishing. Oo. So, panahon, nung, unang panahon, publishing only refers to newspapers and letters. Oo. Yun yung libel. Ngayon, mga kutsero, meron din tayong isa pang batas. Ang batas na yon ay The Cybercrime Prevention Act. The Cybercrime Prevention Act, uh, covered don lahat ng nasa applicable law sa RPC as long as it is done sa computer. Uh, aided with the use of computers and other forms of technology. Yun yung Cybercrime Prevention Act. Ang tanong, yun bang ang video at yung mga sinabi niya tungkol sa pulvoronic video na ito daw ay authenticated, number one. This is authentic, number one. And number two shows that the president has a disease. Are they, number one, a libelous statement? I would argue yes. Those are libelous statements. So, kung ito ay, uh, if you are maliciously imputing a vice, defect, or a crime, so, keyword don't I malicious, you are already committing libel. ay yung pagsasabi niya na may sakit ang basta dito sa defense niya sinasabi niya may serious disease ang presidente. Eh. That's already a malicious imputation of a vice, defect. Defect kasi disease. So I would argue na yung statement niya ay hindi covered ng privilege doctrine. Oo. Pangalawa. So yun yung libel side. Kasi it was libel din siya bakit? Kasi it was published. It was published Through the use of a computer. So, cybercrime. Ewan okay, ko, ba't ganun? <laughs> Di ba, sweet and sour? Disbarment is not enough. Yes, dapat kayo okay. Well, dapat may mag-file lang kaso, syempre. Salamat sa super chat, by the <coughs> Di ba? So, nakaka-disappoint lang. Parang sayang. You, you already have a good legal practice. 'di ba? May maganda ka ng legal practice eh. Yumaman ka na sa legal practice mo eh. So it's it's ano eh, it's such a fall from grace, 'di ba? Ang sayang. Uh, sana mamulat pa sila sa katotohanan, 'di ba? One of these days, we don't know kailan mangyayari 'yon, pero bahala na si Lord. God bless everyone and see you again on our next live stream. Bye. See you later. Bye. ganon, ganun. Yung natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya. Sino ngayon ang sasabi ng totoo?